Hi mga ka-vlog! Eto na ako. Nagpakita na ako sa inyo ha. Nagtataka kayo siguro kung bakit di ako nagpapakita. So ngayon, eto na. Eto na si Genji Vlog. Genji Vlog na more power and strong sa lahat ng bagay na mga nangyayari. Eto na ako pero una is papapasukin muna natin ang aking intro. Pasok! So, ito na nga. Ito yung nangyari sa akin noong 2020. 2020. 2020, masaya ako. 2020, masaya ako. Nakasama ko yung han ko. Masaya ako sa mga nangyari sa akin noong 2020. Ang swerte-swerte ko kay Han. Napakaluwag namin ng han ko. At ganun din sa aking family, sa aking anak, sa aking mga kaibigan na laging nandyan para ako ay gabayan, payuhan, nandyan silang lahat. 2020 para sa akin is okay. Okay sa aking buhay. Okay yung mga nangyari. Okay yung aking love life. Okay yung aking anak. Okay yung aking family. Okay yung paggalang sa akin ng mga borders ko, mga anakis ko, friendship ko, subscriber ko, mga ka-GC ko, para sa akin is okay lahat. Mga kakikilala ko sa akin is okay lahat noong 2020. Tapos, eto na tayo. Pupunta na tayo sa 2021. Nag-uumpisa pa lang tayo, di ba? Pero, bago tayo pumunta sa 2021, heto muna ang November at December na nangyari sa akin ngayong 2020. Noong 2020. Noong 2020 November is medyo complicated. Medyo hindi tayo feeling happy. Sabi nga ni Father, pag daw magpo-post ka, tapos marami ka daw maraming pagkain. Pinupost daw natin, pero hindi naman ako nagpo-post ng ganun. Pinupost daw natin is feeling blessed. Feeling blessed, so many food. Feeling blessed, I have a gift. Ganun, di ba? Maraming mga nababasang ganun sa FB. Maraming mga sinasabi is ganun, mga feeling blessed. Pero sa akin is hindi ako masyado nagpo-post. Nagpo-post man ako is yung happy lang, kasama yung han, mga kaibigan, ganun. So, nagtataka kayo, hindi ko masyadong kasama ngayon. Si Han kasi medyo meron siyang yun na yun. So, yun yung mga inaano ni Father pag nagpo-post tayo, mga feeling blessed, feeling happy, feeling thoughtful, yung mga ganun. Sabi ni Father, wag daw ganun, di ba? Wag daw ganun kasi basta may ibig siyang sabihin. Nalaman ko yan kasi lagi naman akong nakikinig ng mga salita ng mga father, yung mga, basta, yun, na kung nanonood kayo ng aking channel, alam niyo yan, ni-share ko na yan, kung ano yung ginagawa ko everyday. Lalo na pag yung talagang as in na may problema tayo na hindi na natin kaya, hindi naman sa pag yung hindi mo na kaya is doon ka lang kakapit, hindi. Yun talagang wala na, bagsak ka na. Siya na lang yung iniiyakan mo, di ba? Mga ganong bagay. So, yun yung kinakapitan ko. So, yun, November is medyo hindi tayo happy. Sa mga kadahilan ng hindi natin inaasahan. Tapos, December is ganun pa rin. Hindi tayo okay kasi sa mga kadahilan ng hindi rin tayo hindi natin inaasahan na mangyayari sa mga kadahilanan. So, yun, yung mga nangyari sa akin noong 2020. So, ngayon, sisimulan natin ang 2021. Kahit late na. Kasi, na ngayon? January 7. Yan. January 7 ngayon. So, kailangan na nating i-push ang 2021. Tanggalin ang mga galit. Tanggalin ang mga
pa nga iniisip. Sabi nga ng isa is, tuloy ang buhay. Sabi ng isa is, tuloy daw ang buhay. Buti natutuloy niya ang buhay, no? Nakaya niya yun. Ay, nakaya niya yun. So, yun yung mga nangyari sa akin noong 2020. So, ngayon 2021 is, heto na, sisimulan na natin ang arat na. Arat na, sabi ni Zainab, diba? So, ako naman, diba may mga ganung expression, arat na. Ako naman is, hello mga ka-vlog! Mga ka-vlog. Yan, yung expression natin. So, yun ang ating vlog for today. Yung mga nangyari noong 2020 and 2021. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo itong video na to. At kung may gusto kayong ipagawa sa akin, comment down below. At kung hindi ka pa naman naka-subscribe sa akin, ano pang ginagawa mo dyan? I-like and subscribe and hit the bell button mo na yan para updated ka sa latest video ko. At iding-ting mo yan para ma-notify ka sa lahat ng aking mga ina-upload. At happy 2021 sa ating lahat. Bye-bye! Thank you for watching.